Halos 2 dekada na akong rider. Nakita ko na ang patuloy na pagdami ng mga nagmomotorsiklo sa lansangan. Ang natutunan ko, responsibilidad at disiplina ang dapat umarangkada. Mga paps, ang importante talaga sa pagmumotor, yung walang tigil na training at magkaroon ka pa ng mga kaalaman sa motorsiklo para hindi ka maaksidente o hindi ka magkaroon ng aberya. Kamakailan, meron tayong kinover na training, no, na sinisimulate yung off-road condition gamit yung mga off-road motorcycles din. So meron silang riding course na designed sa ganitong klase ng pagmamaneho ng motorsiklo. Medyo mahirap, pero eto na pagtiyagaan nilang matutunan dahil para sa kanila naman yan. Una, simple pa lang hanggang sa pahirap na ng pahirap. Alam mo naman kasabihan, di ba? If she's a spitter, she's a quitter. Sabi po nila, mas komportable nga daw pong sakyan, kaya mas pinapara po nila yung Bajaj Re. Racing has long been fueled by innovation and technology. And on the racing front, BMW Motorrad has been known to conquer the world superbike circuit since the S1000RR's introduction in 2009. Pero ang mas pag-aangin pa para mas tumulin ang isang race bike, gaya ng S1000, wow! HP4 Race! Dito sa BMW Motorrad GS Trophy Qualifiers, masusubukan ng tapang, bilis at skills ng riders. Well, GS Trophy is an international event organized by BMW Motorrad. It started in 2008. So the last one in 2016 was held in Thailand. So umiikot siya. Umiikot siya. Actually, meron ngang north, south, and then east, west. So ngayon, nasa Central Asia tayo. Every 2 years, naglalaban-laban ang teams mula sa iba't ibang parte ng mundo para sa GS Trophy. Sa 2018, mangyayari ang torneo sa bansang Mongolia. Naimbitahan ng Pilipinas para makakuha ng spot sa Team Southeast Asia. Kaya naman, isinagawa ang qualifiers na ito ng BMW Motorrad Philippines para piliin ang top 3 Pinoy riders. We've been wanting then to, syempre, become part of it. Yes. But our market is just too small. Before. Yeah. Too small, but we requested from BMW Motorrad that maybe we can form a Southeast Asia team. Okay. So we almost called it GSW Trophy nga eh. Kasi GS is a German acronym for Galant Straße. Galant meaning off-road, Straße meaning street. So on and off-road, off-road and on-road. Kaya lang, with our weather, puro water tayo. So may W. So muntik na namin tawagin GSW. Like now? GSW Trophy like now. At kahit masama ang panahon, game pa rin at determinado ang mga riders sa mga challenges at obstacles ng training. Of course, we were teaching the enduro steering, the full lock turn, the box, you know, the twisty box, the sand, okay, the straight. I think the full lock turn will be a little bit more challenge for all the participants. This GS Trophy training is very good, no? Kasi it's not always that we get to be trained by professional certified instructors.
from BMW Motorrad and being able to use genuine BMW bike. So this is not something na you get to do on your own. Una, tinuruan muna kaming yung proper way of how to handle your bike o paano, halimbawa, bumagsak siya, paano mo bubuhatin, yung mga proper ways. So, tatlo yun. So, tatlong style yan, tinuro sa aming maigi ng mga instructor. Ikalawa, sumabak na tayo agad dun sa una nilang exercise. Una, simple pa lang no? Hanggang sa pahirap na ng pahirap. Sa naturang qualifiers, nagkaroon din ng media challenge na nilahukan ng iba't ibang media at mga personalities. Experience so far has been awesome. I've been riding for quite a number of years and I felt like, okay, I know what I'm doing on a bike. But when you get here, medyo kakapain mo, you're gonna relearn the basics, get rid of your bad habits, and try to change also some of the habits that you develop for street are counterintuitive to how you ride on a looser surface. So it's great, having a lot of fun. Alam mo naman kasabihan, di ba? If she's a spitter, she's a quitter. Yeah, well, you fall down, that's how you learn. Actually, now you're more comfortable, Alam mo ang feeling na paano sumemplang tumumba yung bike. Kasi yan naman kinakatatakutan mo, di ba? Na tumumba yung bike. So finally, pag tumumba na yung bike, alam mo na yung feeling na ganito pa na yung feeling pag tumumba. Ganito mo iangat yung bike. The bike is set up as a dual-purpose bike. That means it's actually set up so you can ride it on the road and take it off-road. So it has more suspension travel, and also the suspension is set up so that you can adjust it hard or soft. On the road, you want it slightly harder, and when you go off-road, obviously there's a lot of ruts and bumps, so it's made softer. A lot of people feel intimidated by the bike because it looks so big and bulky. But once they actually ride the bike, they are so amazed and surprised how easy to control. Okay, the engine is designed as a boxer engine, so it sits a lot lower. So the center of gravity is a lot lower. Center of gravity is lower. A lot lower, yes. So the bike is a lot more stable. So meaning it would be more easier to control the bike? To control the bike, yes. If you want, I see there's a street mode. So can this actually be an everyday bike, or it's just for long travel? It can be an everyday It bike. can be an everyday Yeah. bike. This portion is powered by Petron Sprint 40, Motul, Hitch Pro, Loctite, Biker Box, Dickies. Racing has long been fueled by innovation and technology. And on the racing front, BMW Motorrad has been known to conquer the world superbike circuit since the S1000RR's introduction in 2009. Pero ang mas pag-aangin pa para mas tumulin ang isang race bike, gaya ng S1000, wow! Saksi ang RidePH sa unveiling ng BMW S1000RR HP4 Race. Mas pinabilis na BMW sport bike at ang pinakamatulin na pangarera ng BMW Motorrad to date, nagtataglay ng 215 horsepower. Binago ang camshafts, connecting rods, intake funnels at iba pang piyesa ng makina para maging mas magaan at bumilis pa ito. Pero ang pinaka-radikal na pagbabago sa HP4 Race, fully carbon ang mainframe nito. Mas gumaan ng 8.8 pounds o halos 4 na kilo ang kabuuang weight ng HP4 Race, 377 pounds o 171 kilograms. Hindi lamang sa mainframe huminto ang weight savings, gawa rin sa carbon fiber ang mga rims nito na 30% mas magaan kaysa forged aluminum wheels. Todohan din ang suspension. Premium suspension brand na Öhlins FGR 300 sa harap at Öhlins PTX 36 GP sa likod. Ang 2D dashboard nito ay may mechanics mode na race-specific ang mga information na ibinibigay
Dinisenyo ang HP4 Race bilang pangarera, track only at hindi ito street legal, kaya wala itong headlights. Hindi maikakaila na talaga namang binuhusan ng pondo ang research and development ng HP4 Race. BMW Motorrad pulled all the stops for this sport bike, ika nga. Kaya naman ang presyo nito, tumataginting na 5.8 million pesos. Bakit umabot ng ganito kamahal ang presyo ng HP4 Race? Bukod sa R&D, sa isang tingin, pulido at primera klase ang pagkakabuo nito. Ang mga materyales gaya ng carbon fiber na integrated sa orihinal na molde ng S1000RR, hindi biro. At syempre, limited production lang ito. Only 750 made worldwide. At ang isa, nasa ating bansa. Such an awesome motorcycle. It comes with a carbon frame, carbon wheels, carbon bodywork, aluminum tank. The electronics are world SPK stuff. It's actually world superbike spec that you can use actually. It's available to the public. Problem is there's no headlight, no taillight, so it's not road legal. It's worth every penny. If I can afford it, I'll buy one. But only the lucky few can afford a bike like that. Total, fast bikes at speed lang naman ang pinag-uusapan. Kasabay ng unveiling ng S1000RR HP4 Race, ang selebrasyon para kay sport bike marvel Marvin Mangulabnan sa kanyang pagiging back-to-back PSBK overall champion. Walang tigil ang pag-apaw ng mga inumin na nagpasaya sa pagdiriwang na ito para kay Marvin. Dumalo ang iba't ibang motorcycle clubs gaya ng Boss, ilang miyembro ng Atat MC at Club 200. Ang buong Team Motorrad Philippines, kabilang na ang mga opisyal ng BMW Motorrad Philippines, ay kasamang nagbigay pugay para kay Marvin. Salute, pare koy! Ito pong RE Bajaj ay sinimulan ito noong 2014. Ibinigay ito sa tourism office para sakyan ng mga turismo o yung mga pumupunta dito sa bayan ng Lokban para i-tour guide po namin. Dahil naging hit sa tourism office ng Lokban ang Bajaj RE, dinagdagan pa ito ng local government ng 5 units para naman magamit ng iba't ibang departments ng munisipyo. Hindi nagtagal, nakiuso na rin ang ilang tricycle drivers at operators ng lugar. Ang pangalan po ng toda namin ay Lokban RE200 Transport Group Incorporated. Ang membro po namin ay nasa 50 units na po. Dati po ako ay nagmamaneho ng tricycle. Almost 10 years na po ako nagmamaneho ng tricycle. Tapos nung naglabas ang Bajaj RE ng kanilang sasakyan, sinubukan ko pong kumuha nito. Ang presyo po nito hindi rin po nagpapanlayo sa tricycle at saka ito pong Bajaj RE. Ang konsumo po ng gasolina nito ay parehas din ng sa tricycle. Pero pagka sa long drive, mas maganda po itong gamitin kasi mas nakakatipid po sa konsumo ng gasolina. Yung po mga nakakausap naming pasahero na sumasakay sa Bajaj RE, sabi po nila mas komportable nga daw po ang sakyan. Kahit sa lubak, hindi nila masyadong maramdaman yung mga rough road. Kaya mas pinapara po nila yung Bajaj RE. Sa pamasada po, parehas lang po ng pamasahe ng tricycle, minimum fare din po. Kapag namamasada po ako, mapapansin ko po sa pasahero na pag nasa likuran po ako ng tricycle, palalampasin na po yung tricycle at paparahin po ay itong Bajaj RE. Para sa akin, mas maganda po itong gamitin kahit maghapon ka pong nagmamaneho.
at bigla pong umulan, hindi po mababasa yung paa mo at saka mga katawan. Hindi ka po makakaramdam ng pananakit ng kamay at ng paa sa umaga. This portion is powered by K Cervical, M-Core, Stoked Surf Moto, Big Bike Tech, JR Speed, Ride Manila, Petron Blaze 100 Euro 6, the best gasoline in the country. Kasi sir, actually napunod ko to dun sa RidePH na episode. Talagang nakita ko na maganda yung performance, kaya gusto ko po siyang itry talaga ngayon. Nainganyo ka? Yes po, baka ito na po yung hinahanap kong langis para sa mga mahal kong bikes. Kung biglang nasira ang iyong signal lights, paano mo sisenyasan ang mga sasakyan sa likod mo kung saan ka pupunta? Motorcycle road rules made simple for riders. Business ni Michael Angelo alakon ang pagbabay and sell ng big bikes. Sa katunayan, mahigit 100 motorsiklo na ang naibenta niya sa loob lamang ng 2 taon. Ang susi sa pag-arangkada ng kanyang negosyo, pinag-aaralan niyang mabuti ang big bikes na ibinibenta niya. Mula sa performance nito hanggang sa pag-maintain para siguradong first place sa kalidad. Pag bumibili ka, 3 klase ng motor yung... Ano yun? Explain mo sa akin. Nag-comparison check po ako eh. Ano po dito yung mas matipid sa gas? Nandiyan na po yan. Although hindi ko po tinitipid ang motor po, no? Pero gusto ko lang din pong malaman kung sino dito ang magpe-perform ng mas maayos. So yung tulin, yung torque ng bike, kino-consider ko din po siya. Especially yung handling niya. Sa maintenance po, no, nasubukan ko na po halos yung iba't ibang brand ng oil. Pag tinipid po natin ang pagbili ng langis, pwede pong maka-apekto sa performance ng bike natin yan. Maaari pong masira yung engine. And since nasa Philippines po tayo, alam natin na tropical weather dito. So kung yung langis mo hindi compatible dun sa motor, mas lalo siya mag-re-release ng steam or yung init na makaka-apekto sa katawan natin. Gaano ba kahalaga ang langis sa tingin mo para sa mga ganitong klase ng motorsiklo? Para sa akin po, ang langis ang pinakapuso ng motorsiklo. Kasi siya po yung nagbibigay ng lubrication sa engine po natin. So, yan po ang unang-una nating mini-maintain, ang makina po ng vehicle natin. Ano itong kinakarga na langis sa bike mo ngayon? Ito po yung Platinum 40 Nitro. Platinum 40. Kasi sir, actually napunod ko to dun sa RidePH na episode. Talagang nakita ko na maganda yung performance, kaya gusto ko po siyang itry talaga ngayon. Nainganyo ka? Yes po, baka ito na po yung hinahanap kong langis para sa mga mahal kong bikes. This portion is powered by Platinum Lubricants, Eurotex, Scooter Depot, Kohala Bay Resort, Spider Philippines. Kung biglang nasira ang iyong signal lights, paano mo sisenyasan ang mga sasakyan sa likod mo kung saan ka pupunta? Motorcycle road rules made simple for riders.
Okay. say 1550. Okay. Okay? What does it mean, 15? This is the viscosity gas. Viscosity, 15. At level 15. Yes. Oh, oh. Ang ito, 1550 rin to. Okay. This one is 300D. Okay. This is the best oil that Motul, Premium. the premium oil na ginagamit ng Motul. We use this for superbike, MotoGP, and all, everything. This is more for daily use. Daily use. Okay. What is interesting here is you have 1 liter. Same amount. 1 liter. 1550. 1550. Okay. Buhatin mo. Anong mas magaan? Mas magaan pa rin. Mas bro. magaan. Oh. Which means that yung quality talaga, syempre lightness ang importante. Diba? Especially when you're racing. Yes, of course. And how can two oils with the same volume and the same viscosity have different weight? So that's where pumapasok yung pinaka engineering ng langis. Sabi nga, naangkop sa pangangailangan mo. So, ito pang karera, ginagamit, ito pang araw-araw. Wala naman nagsabing hindi mo pwede gamitin pang araw-araw ito. Di ba? So, again, it's being able to use the best oil for your baby. Baby natin ang motor eh. Okay, okay. Di ba? So, yun yung interesting na bagay dyan na dalawang produkto, parehas, technically, pero magkaiba. Iba. And mararamdaman mo yan sa rev ng makina, mararamdaman mo yan sa pagkambyo mo, everything. Lahat yan mararamdaman mo. Kung biglang nasira ang iyong signal lights, paano mo sisenyasan ang mga sasakyan sa likod mo kung saan ka pupunta? Motorcycle road rules made simple for riders. Para mag-signal kung kayo'y hihinto, extend your left arm. Pero make sure na your palm is faced towards the back. Easy lang, di ba? Okay, ulitin natin. Para huminto o mag-stop, senyasan lang ang sasakyan sa likod ng ganito. Siguraduhin na ang palad mo ay nakaharap sa likod. Makatutulong ang kaalaman natin sa road signs at signals para maging ligtas ang ating pagmamotor at lalo pa nating ma-enjoy ang ating ride. Ride safe, ride now. Yan ang ating RidePH this week. Ituloy natin ang kwentuhan mga paps sa aming social media. Hanggang sa susunod na linggo. Ride safe, ride now. Hi guys, this is Sam YG for RidePH. Remember, ride safe, ride now. My name is Dar Mercado of Stoke, Philippines. For RidePH, ride safe, ride now. Hi, I'm Mark Lakay from Cafe Racer, Manila. For RidePH, ride safe, ride now. Kami ang Lansangan. For RidePH, ride safe, ride now. Hi, I'm Chef Mo Karim of Chef Mo's Rib House and the Mob. For RidePH, ride safe, ride now. Hi, I'm Michael Angelo of Cafe Racer, Philippines. Hi, I'm Michael Santos of Cafe Racer Philippines. For RidePH, ride safe, ride now. Ride safe, ride now, Timothy!